Hi guys, welcome back to my channel. So ipapakita natin ngayon kung paano mag-share a load from Qatar number to Philippine number. But before that guys, don't forget to subscribe and likes at paki-on na lang ang notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload dahil every week ay mag-upload tayo ng tips and tricks online. Ituturo ko sa inyo kung paano magpasa-load sa Pinas, Qatar to Philippines. Pupunta tayo sa message at i-type ang Y, then send to 92266. Hintayin po natin ang mag-reply. Tapos, ganito ang pag-send. Type send. Tapos, yung number ng luludan mo. Tapos, isin. At hintayin natin ang reply. May option siyang pagpipilian mo kung smart o globe. Halimbawa, globe ang pipiliin ko. May option kung magkano ang ipasa mong load. Halimbawa is 150, 13 real. I-type ang 1, tapos isi-send mo. Tapos hihintayin natin ang confirmation. May option na kung confirm, dalawa siya, cancel. Dahil i-confirm ko siya, 1 ang itatype ko. Then send. Then magre-reply ng confirmation na po ang pasaload natin sa Pinas. Ayan, nakapasok na tayo. Oh, thank you. Thank you for watching, guys.